araw sa inyo lahat mga kamba. May unboxing tayo mga kamba. Yung unang video natin ay yung si Maneng binubuksan niya. So yun ang actual nung pagbubukas natin ng ating gagambang masbate na dumating. So magaganda siya, malalaki. Yun ang magandang balita, pero may masamang balita. Unang panoorin nyo yan, yung kay Maneng. Tapos ayan, pagkatapos yung mapanood, ito naman ang nangyari sa gagamba natin. Ito kasi mga kagamba, kaya nangyayari ito. Yung ibang maningilaw kasi na matigas ang ulo, ginagamit yung kaha natin na panghuli sa gabi. Gunggong! Tapos ang nangyayari dyan, hindi na nila isinasalin doon sa pangbiyahe na kaha. Yun, pag na-stack yung medyo namamasa-masa na kaha at naandun yung gagamba, aalsa yung kaha, tapos yung virus nun iikot lang doon, mabubuhay. Yun ang pupuksa doon sa gagamba, kaya namamatay, daming patay. Ayan, maraming patay yung gagamba. Habang pinapanood nyo yan, ayan, ang lalaki ng gagamba na patay. so sa susunod na hindi pa rin maging aware yung ahente natin sa mga ganitong pangyayari, ay titigil tayo rito. Malulugi tayo rito, hindi natin babayari yung ganito kasi nga kapabayan nito ng ahente. Hindi natin kapabayan ito. Sinasabi ko nga lagi sa mga ahente, hanggat wala pa sa kamay ko at hindi ko pa nabibilang yung tamang bilang ng gagamba, hindi pa rin siya kampante, kasi responsibilidad pa rin niya yun hanggat di nakakarating sa akin, hanggat hindi ko natututal yung tamang bilang ng gagamba. Mga gamba, bago tayo mag-unboxing, shoutout muna tayo kay Lito Balita ng Lipa Batangas, kay Sir Alan Alcansi ng Lipa Batangas, kay Amazing Spider, kay Dennis Ramos or Gagamboy ng Tarlac City, si Ichio Sasuki, si Ian Gaming PH, Manuel Erlano, Ikis ng San Jose Batangas, at saka si Ronald Rosas. Yan, shoutout sa inyo mga gamba. Yan mga gamba, so panoorin nyo mabuti ito natin. Dumating na yung si Maneng Bordado. Okay, unboxing natin yan. Unboxing. Nagsama-sama sa mga pugi. Lalo akong gumagawa ko pagkasama ko kayo eh. Gunggong! Sumaglig ka ni Mang Kano. Si Mang Kano eh. Oh, salamat, makakasama ako sa vlog ni tatay. Oo. Sama ka rito. Si Mang Kano ng balita. Uy, naglabasan ng malalaki oh. Laki oh. Laki oh. Oh. Oh, Malaki. mukhang malalaki oh. Oh, ito pa. Oh, lalaki oh. Oh, nasa lagay ah. Lagay. Ito natin lagay. Ito. Ito mo ilagay. Ano ba yung masayip? Wait lang. Ito pa. Ay, kung saan mo. Laki oh. Oh, ayan oh. Oh. Okay. Oh, laki nun ah. Uis na yun ah. Sana uis lahat laman. Lang, para matulog mo. Yan. Gusto mo ito, pre? Sige. Sabay na. Ayan oh, dalawa oh. Bigyan mo yung kape niya. Yan, lagay mo dyan. Pati pandesal. Ilo ka. Pati pandesal, bigyan. Uy, baka nakakapi. Bilangin mo. Tapos silipin kung Bakit natin sure. Lagyan mo yung pandesal dito. Yan. Oh. Oh, kape ka dyan. 10. 20. Yan, sarado. 20. Sige, buksan mo. Hindi ko bukas, sarado. Ako, pasado.
Ano ba masasabi mo dyan, Maning? Wow! Ina. Grabe, puro good ang laman. Puro ugis. Tapos, ganun din. Grabe. Ganun din to. Grabe. Oh. Naku. Grabe laman, oh. Oh. Ano? May mga patay, oh. Pero hindi naman siguro kadami yan, ano? Mga 80 lang sa isang box yan. Oh, grabe, oh. Tapos ayusin pa natin yan mamaya. Ganyan na siya kaganda, pero ayusin pa natin. Salaminan mo yan, pre. May salamin ka dyan? To. Oh. Oh. Ilan dumating niya, ano? Oh, grabe. 19. Ha? 19. Dumating Oh. niya? Oh. Puno yung ano, butas eh. Maganda yan, pre. Oh, tira na rin. Oh, May butas. pero lalaki, oh. Sundukan to, ah. Nagkaroon ng butas, ah. May butal daw yan, 46. Ito? Oh. Grabe, lalaki. Bumbum, ah. Wow. Nadali mo na yung bumbum namin, pre, ha? Bumbum, ah. Nadali ko na yung bumbum nyo. Puro bumbum, ah. Isasalin ko pa ito mga to. Pero mamaya pagbalik ko, deliveran ko muna yung... Ay, dala mo daw si Kadagit. Alam mo ba ang bahay ni Kadagit? Hindi, eh. Alam mo daw, babayaran ka naman niya. Saan babae yun? Sa may Valenzuela. Ako, layo. Din yun, pagka doon. Kaya mo ba? Kaya naman, kaso layo. O, siyempre, kung maganda naman ang bibigay sa'yo, Kadagit yan eh. Oo. Ah, I-video mo siya para gagalantihan niya. oo. Pa-shout out ka. Oo. Ayan, oh. Ayan ang rider natin, si Maning Baldado. Bordado. Kapi ka muna, Maning. Hindi ako nagkakapitay. Ha? Gatas. Gatas. Hindi rin. Milo. Mainit na tubig lang ako. Kasi mailuto na lang. Mailuto. Lock mo lang, pek. Mainit na tubig lang ako. Tago yan, di ba ning? Haba ng buhay mo. Pre. Ah, Tek-tek alok mo yan. Aral ni Ogie yan, eh. ah. Bastos yan, eh. Tinotok-tok ka pa bago ka pumasok, ha. Ayan, oh. Madami. Halos ganun lahat ang laman, ano? Puro gagamba. Gagamba lahat ang laman. Wala bang tipaklong? Ayan, oh. Oh. Uy, grabe, oh. OS, oh. Ayan, oh. Muchas gracias. Oh. Oh, halos lahat. OS, ano? Ito yung budal Ah. ko. Halos lahat, OS. Yun, oh. Ito Oh, maganda-ganda pa. grabe laman nito. Maganda-ganda laman nito. Oo, ganda, no? Ayan na lang, itabi mo kay ano, kay Kadagit. Oh? Puta, O, itabi mo na lang yan kay Kadagit yan. Dali mo doon. Kausapin ko siya. Ito. Oh, yun. Kasunod po. Ito. Okay na. Yung ano itsura nitong daming namatay. Ayan, no? Ayan, puro patay yan, no? Ayan. Oh, ang lalaki yan. Ayan. Isa. Halos lahat ng kaha ganito. Ayan, oh. Hindi bababa sa 20 ang patay. Mayroon pa nga isa halos. Eto, kagaya nito, napakaraming patay nito, oh. Ito, ewan ko, buhay pa yata itong isa na to, ah. Parang buhay pa ito. Patay din. Patay din, oh. Kala mo buhay. Patay, oh. Yan. Yan. Sa isang kaha, ilan ang patay? 2, 5, 6, 7, 8, 9. Yata buhay, ah. May isa pang buhay. Kunin ko nga ito. Bibisahin ko nga ulit yung mga yan ata.
natin ha. Bilangin natin ha. 5, 7, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ba? Umuhay pa rin ito. Alam talaga balik na rin. Between 18, 19, 20, 21, 22, 40. Hindi umigit kumulang 40 ang patay dito sa isang kahan na to. Yan, next tayo. Ayan. Puro patay, ang lalaki. Kasi ito mga kampa na masa-masa, ayan, sira na ngayon dulo. Ginagamit nilang panghuli yung kaha natin. Tapos hindi na nila sinasalin, ibinabalot na kaagad. Pagkatapos humuli, kung ilan yung naan dyan, binabalot na kaagad. Kaya ang nangyayari yan, madaming patay. Ayan, no? Ayan, no? Ayan, no? Grabe. Ito, hindi lang 40 ang namatay dito sa isang kaha na to. At tapos natagalan pa sa bus. Inabot ng 1:00 madaling araw. Tapos kinaumagahan pa natin ulit na ayos. Kasi kailangan maisalin ka agad magambayan sa malinis bago nakaha. Ito namamasa-masa oh. Ayan oh. Basa pa nga itong likod nito. Malamig na malambot. So, ibig sabihin basa pa yan, ginamit pang huli. Ayan, kaya tuloy yan ang nangyari. So kung itutuloy pa rin nila itong ganitong sistema, wala. Malulugi tayo dito. At saka ayaw ko rin magbayad ng patay. Kasi patay yan eh. Ayan. Hindi mawalang 10 sa isang kaha. Ayan. So yan, ito pa lang na isasalin natin. May kita 10 na yung naisalin buhat kanina. So marami pa akong isasalin dito. Ayan oh. Ayan, marami pa yan, isasalin pa yan sa bagong kaha. Ayun yung mga basyo. Tapos ito yung ngayon yung naayos ko na. Papakita ko sa inyo yung naayos na. Naisalin ko na. Papasilip ko sa inyo para alam nyo rin ano nag-itsura. Ayan oh. So magiging sariwa siya pag maisalin mo siya sa malinis, bago, nalagayan. Ayan. Oo. So malalaki siya ito, malalaki. Tatanggalan ko pa ito mamaya ng reject. Kung ngayon isa na ko dito na ano. Mas maganda, mas malinaw. Ito. Ayan. So yan yung actual na naisalin na natin. Tanggal patay na yan. Tapos tatanggalan natin ulit niya ng maliliit para pagka may umorder hindi nasasakit ang ulo niya. Ayan, aburido na itong mga gagamba na ito pagdating. Kasi parang ano na sila. Kumbaga sa ano, natulog kang basa ka siyempre hindi mo kakayanan yan. Ang haba ng pata niya, no? So makaka-relax na sila diyan dahil bago na yung ano, lalagyan. Ayan oh. Ang kaha oh, ayan ang patay niya oh. Ayan. Ayan, ganyan kadami patay niya. Ayan. Ayan yung isang kaha, ayan. Ayan. Oh. Makaka-relax na sila diyan. Ayan. Unboxing ng patay, unboxing ng buhay. So abangan yung live ko mamaya alas 4 para sa buong detalye.
At kung bakit dumadagsa na naman ang masbate at kung bakit nagmumura ang gagamba pagka dumadagsa. Ito, tignan nyo to, napakaganda ng laman, ang lalaki niyan. Ito halos ang laman nito, halos good lahat. So hindi mo na kailangan ng seleksyon pag bumili kang banusan sa akin. Halos good lahat laman nito. So yun mga kagamba, hanggang dito na lang ang ating unboxing. Hanggang sa muli, mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Salamat! Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!